Sagadayan nga rut ti surat, di pagayam tayo nga kati. Kagayam sat, kunanan ito oh, Dear Manong Nemi. Adun Manong Nemi, da kiti napasbasak kan nang nangig kong istorya. Saknan kadagitiya, best friends. Best friends forever. Nga idi Manong Nemi, kat adamat kanadumat dagiti ng balbalaag kanya. Taamangan ka no, dahil big nga best friend ko kat isunto iti mangisagmak kanya. Ngayon di pa naganayos, di pa nawen Manong Nemi, awamet ti madmadlaw ko. Gabutan nagbalinlat nga na siya ti best friend ko nga ni Andrea, Manong Nemi. Ngayon sagbay nga nakrugyan ti amin, kablawan kayo tinaragsak kinagasat ng oras dita Nemers Studio. Sa tamatang dagiti padak nga agbuibuya, kendumdungeg, dagiti OFWs. Dagiti adda iti nababa, kababaan, sumarsarno kan adda tingato, nga klase iti panagbiag, dagiti viewers. Amok kan pag-check Manong Nemi, nga ti social media, awan pilpilyan na. Adda iti baba, kangatuan man, kat iso itindan na, subsubaybayan ti social media. Idi ti kada radyo, kan telebisyon, nga makadagitoy namok. Ultimo na ti ubing nga basit, at ang cellphone na, mabalinnan iti makipartipara iti social media. Siya ti kang runan, Manong Nemi, enak pangikukuran, ti pangkablaw ko, ay salutyo, idol ka, iti panagibas, iti surat, amang tedbiag, kadagiti pagkasalitaan. Kastoy man, Manong Nemi, ngayon nakrugyan, daytoy, apakasalitaan. Manong Nemi, agkaruba kami kada Andrea, iti may isang subdivision. Nagnaed ka niti subdivision, agad adan balin mo, sang kadi? Dagiti naganak kaniyak, Manong Nemi, mga opisina dalaeng iti gobyerno, numang penangato iti posisyon da. Dua kam lang ni Manong June, Manong Nemi tagkapsat. Ta, iti adan ni Manong John, Junior, may sapay ko na kano ni Mama, aking ka nga babahay mo tintimao nga siyak data, nga pinanaganan dak iti kati. Idin to takastamit Manong Nemi ti kasasaad da Andrea. Negosyante Manong Nemi di parents na. Isot inauna, idin to ta junior met, tinaudi da. Agkakaruba kami Manong Nemi ti balay, ti may sang abstob division, kat siyempre, naggayam kami, nasingid kami, nagkaayam kami kini Andrea, nasingid met Manong Nemi, di kiti naganak kada kami, tano adda pasken, titunggal maysa, umatandar kami. Ada dagiti gundaway, nga ayabam mi ida, nga umayd na makipangal daw, dito ayan mi, kastamat kadakwana. As in nga nakasingsinged, Manong Nemi. Ilagbasa kami in elementarya, Manong Nemi ka ni Andrea, aglumlumba kami, iti pagpadag kangatuan ti grade. Basta Manong Nemi, agpadpada kami nga, nalaing. Da kami ti kalaingan ito ti klase. Iso nalaing, Manong Nemi, tayo graduar kami iti elementarya. Siyak, Manong Nemi, the first honor. Pasensya ka, friend. Uy, okay lang. Naalaling kamot kami ngayon siya. Ngayon baka nung kami adada nga paborito na kanima. Ngayon iti siya. Ngayon sa nga bale. Ag high school tapay. Anya ti mom. Baka nalalay nga to into no adati ti high school. Baka no isakto ba ti valedictorian kat sikat ti salutatorian. Agbaliktad, di ba? So nalalay nga, my friend. Sa kapot nalalay nga. Ang nalalay nga kalata. Ngayon baka nalalay nga tumat. Idanda kami ti high school, Manong Nemi, agpadpada kami nga napasnik. Iti pa nagbasa mi.
May mesama nga eskwela, manong name iti pagbasahan mi, ta iso ti kayat, dagiti parents, ti agpadpada kada kami. Sa maysa, ori ko man, iyadayuda di maysa, kat hanakalagit kaya. Kabata talaga, nadagkat itong galmaysa. At dadagiti kundaway, nga siyak ti mapan magipangan, jayanda, karuba milaeng, agkaida kami pa'y, buno saan, kat isumat ti umay dito balay, kat agkaida kami, ag tinulong kami. Manong nemi, nakasingsinged ti tunggal may sa kada kami. Kaya dumteng manong nemi ti graduation, sorry, Andrea, sanga na pasamak ti ko na, magbaliktad. Siyak manan ti balitorian, kat sikat ti salutorian. Okay lang. Basit man na differentiate ti grade ta, di ba? Point lang. Saan kakadimot lang makagura kanya? Abi ko makagura kakati. Allah, abi panunod ka di madi. It's okay. Anya ti amom, baka nalala yung itong data ni ti college. Iti kadami iti college, manong name mamesa nga college, padpadakam iti kurso, manong name iti major kami in marketing, major in marketing, manong name. Tareta tagpadpada, kakayat mi, ambisyon mi. Tagpadpada manong name nga personality mi, per mi. Nakadatudig iti lalaking kumamat-kamat kada kami. Kung nangangarot kanyak ni Andrea, Kati, my friend. Sino naman ang tanga-tanga maadan ti boyfriend ka data? Kanyak kanyak pa kayat. Naman pa dumit na kita karaaram kanyak nga, medyo crush ko, ay hangko pa kayat. Sa akong doon panunutin dito tayo doon, makapagradwarak, adan doon trabaho. Trabaho ta ko naman. Doon makapagradwar ta. Di ka nagpadbaro sa doon nga, yeah. Sa may sa ba't mag-crush ko ka kita agar-aram kanya eh. Ana, kumusta grades mo? Nabag mo kayong pakita kanya ako na. Na-maintain ko, baka siyak to tagka cum laude. Madlaw ko manong name talagang impasnik na. At dadagdi ko daw manong name at pinakita kami ti grades. Uy, nangatokin ka. Basit la diferensya. Aging gawa nung name na itikadamin iti third year college. When? In preparation manong name iti panag fourth year mi. Maangay iti panakaangay iti eleksyon. Siknan manong name no asuno iti aga-presidente kanagiti opisyalos manong name iti next school year. Imbaga na kanya. Friend, kahit ko agtaray ng presidente. Yeah. Kahit naisap ko nam di. Iso. Sigurado kang mga pagka? Alakan ba't kasi kati ag-presidente? Siya ba't na? Inangat-ngato mo tigiti grades ko yung sika. Kapag nangat-ngato tigiti grades mo yung siya. Isa ka taray ng presidente. Aglaban kami kini Dexter. Siyempre, wala partido eh. Diba? Sige. Naskura sarot-sarado, my friend. Sa karudat ng vice presidente. Okay. Mga bakak, siyempre, ito pa nag-porture ko. Yan, adak manin. Ito ipasnak ti pa nagbasak. Siyak to lagi na cum laude. At dapat mo baling doon at cum laude. Suma, magna, di ba? Talaga. Bakit padpadal ito nga cum laude? Sape ko maa. Manong nemi di madama iti kampanya sakbayit kaldawan ti eleksyon. Medyo madlaw ko manong nemi nga
banking, mat atras manunemi. Kinasaritak ni Andrea. Hey, ito dante kampanya. Di nagpakadanagan kati. Mga bakak. Katsika. Siyempre, tag-aynak. Si aktivism eh. Ano pa nag na? Mga bakak. Tsak kaya timapaay. Tanong mapayak, tsak lamon. Abig katawa ka. Sabi ko ma, tamangabak ka. Nga mangabak tangan to Ngaman yan manong nemi. To aduwala nga butos ti diferensya. Naabak ni Andrea. E din to tasyak manong nemi kat nangabak ka. Saan nga isot nangabak, saan nga ni Andrea nangabak ka presidente, ti school board, council, school council, student council, manong nemi. Ngayon nangabak ka, vice-presidente. Ititawaga kisuna manunemi kalpasan nga namuan ti resulta. Unattended cellphone na. Nangata. Nagawid nga tan. Nagawid agmatan manunemi kat napanak nga dago si Tibalayda. Tita, ni Andrea, adan, nasapa nga si Mangpet. Nalida nga si Mangpet. Ito damagan may no apay. Sus, nahabak ka no. Katsi ka, Kati. Siya tinangabak ang vice-presidente. Iti student council me, tita. Alain ka mga rod. Linglingayan, jagayin mo. Talaga ng sakit tinagam na. So, sa sinukumat sa angamin nga na sakit tinagam na. Pinasasumit nga linglinga kini papang na. Kani ading na. Kasla din na kahit tagmay-mesa. Di na kahit na kanong tagmay-mesa. Nagtugtuga kita sa led na manunimi. Andrea? My friend, di Kati dito eh. Yung may nailukat tiri daw. Yung bagam, kapit na ka? Siyempre. Bagang manakaskas daw ng daak. Diba? Kalbasan ti resulta ng eleksyon. Baka nga dagos ti victory party, eskwela. Dapat adda ka dyan. Hangabaling nga saan ko ang darin na ti victory party. Basta, katkatuin ka, my friend. Tapno, umaynak ay ayan. Tapno ibagam nga. Tapno babalawan nak, no api kami nga, nagpilit ak, hindi nga siyak, nagtaray nga presidente, saan ko mga sika? Awan dito ti panunod ko, Andrea. Saan ka nga, sinalusod mo kanya gadi, no, api nga, siyak, nagtaray nga presidente, nga dapat nga siyak, sika ko ma. Awan iti ti reklamo. Napaspas nang iti ba nagbasa, dangat nga ito digiti grades mong siya. Di ba kali ka gumutog cum laude? Anya tayo mong, no, first year, iti elementary, second ka lang, saluturian, iti fourth year. Nalalayan ka, napaspas nang ka, iti pa nagbasa tayo iti college. So, okay lang, sikat nag-presidente. Nga saan ko nga impilit pa yung siya, tumaray nga bise. Awan ba ti problema kat? Sinupurtaran ka man. Ngayon gagangay lang dito ha. Anda maabak. Apay kang kanayan mo latang siyak ti maabak. Don't cry, my friend. Sanggang sangit akasta. Yang kanayan nak nababakin. Ha? Kung kontesta ka di? Katuin. Second honor nak lang. Salutatorianak lang. Sa ita, naabak ka. Kat nangabak ka, unang hantang matangaglaban ti posisyon. Presidente kang siyak kat vice-presidente. Sabi ko nang bagamang kalaban ta. Unang nangabak ka, labak ka. Ang balik sa kadutag cum laude.
Andrea, saan ka kung magbaling nga? Lalo po'y, pasit data tibiyag di pa nakapahay. Sabi namin nga saan nga sikat na presidente, tananghabag ka kuma, kat siya ti vice presidente, nanghabag ta ko mga dua. Kuma. Ngayon si kamat na nagkalikagong ngayon muna. Gabot a kursunadam, pinabusoyan ka, friend. Alangan mo't nga kursunadam kat saan ko na. Ape ko mga isang kapabusoyan, kat suportaran. Kinatakrut sa nga mga awat kinapudno, Andrea. Takrutak mat ka talaga. I'm forward. Saan ka natakrut? Pasit lang dati pa nakilaban. Napiyakin ka tao pulos. Saan mo pa ila pulos nga napadasan din na abak. Sa may pulos napadasan din na paay. Siya nga ron. Kang kanayon latang may kadua. Itata na abakak. Siya ka nangabak. Maki kong kompetensya ka kadi kanyak. Kang damatin kung daway ko mamatay lang nga. Nangat-ngatok matin siya ka. Nangat-ngatok matin kati grades mo kami siya ka. Ano pala kayat mo? Apa nga mga mindanak yung gawin. Siya tito ba rin ang presidente ta si katibisa tapos siguradong mga bakta ka doon kunam kuma. Sa kaya din niya pabasulim si kamet friend. Alalipatan tandi amin. Panawan na kon. Nagawit ka nito balayo. Walang ka kumamakam di victory party yun. Kahit ko, duwata mismo. Abi ko mga mahayak at sa anak ba't nga nangabak. Maki-victory party act. Hindi sa anak ba't nga nangabak. Ha, anak it aperte aming estudyante rin dyan eh. Naabak man muna nangabak. Aperte yung amin. Panawan naklatan. Kagura na ka di, Andrea. Na? Kagura na ka di? Ada ka di impenam ngaguram kanya? Abi ko makagura ka kat best friend ka. Nasakit ka di tinakin mo kanya. Haan? Kunak mo lang no, kagurgura na. Kaya di ko kumambay kasarita no, kagurgura ka. Ano ko matibang mga pangguraan ko keng ka? Si Kamet, Kati. Nakasta. You love me? I love you. And I love you too. Kaya anda kami ni fourth year college manong name nadlaw ko nga nagbaliw ni Andrea. Sa bali matandi ka kuyog na manong name. Siyempre, damagik no apay. Apay. Imbaga may di nga saan nagkakagura. Imapay kaslayad adom ti bagim kanya. Sanggong adayo. Kahit ko lang ti baliwan mo ti style ko ah. Ano nga baliwan? Tanong sikat, awisek, baka di mo kayat. Nga niya. Yeah, tunggal Friday evening. Hindi gimmick. Kaano pa nga nasurutan ti gimmick ako nada. Isungarod nga, ada na barkada nga mahilig iti gimmick. Malaksid daw, may ka. Member ka, may ka. Ito na Friday, ako kuhig tayo. Dahil kada Carla, ni Esther, ni Vanji, ni Yatrudis. Papanan tayo? Hindi iti video okay par. Hindi kakanta nga uminom. Ag-relax. Bakasyon mo kabigatan na ah. Ano kung madakas na? Yung baka naman masurusurutan, my friend. Ako pagdanagap kanya. Basta best friend dalata. Magbibenta pa nagadal mo. Talaga ba't nagbaybayan na? Mente na rek. Siyak ag cum laude. Ngem nagbaliktad manong nemi. No idi mo no nangatawan kat nangat nga to ti grades manong nemi ni Andrea nga miti siyak nga miti fourth year college.
Kapot na isungsung manong nemi isuna kadagitiya barkada nga mapan na agimik-gimik yung bagbagana. Damag kita ti grades na manong nemi. Ha, basta natin matanagan. Ipakita ko makin ka. Dati-dati mat nga pinakita ta. Dinapilit ko nga kinita. Nako. Api nga bimabalik yung grades mo. Api nga sa mo nga na-maintain. Kasi ka nga ron, siyempre na-maintain ko may mato pa eh. Mamo? Talaga asto yan. Sumuko ka. Oran taramidek. Nalalayin kang yung siyak. Oran taramidek. Sikat ag cum laude. Siyak saan? Api nga makaungit ka. Kaya talaga ibagbagla tipod no? Api nga min pilitan na kang umatog grades ko. Api nga kahit mo nga ma-maintainer ko, tiyanyaman nga. Loserak. Saan na kang winner? Sika nalaing ka? Kaungat na ka di. Haan, ibagbagla tipod no? Winner ka, sakti loser. Agdeperensyata. Hangka malabanan, nalalaing ka kam siya. Dito nalawag, balikas. Ruming ka din nga, ada saan na pagkinawatan? Saan ka di ruming nga, maintain na rin ta, panag-best friend ta. Ag best friend ta, ang ibabagbagli tipod no, kunak man yung talente ka. Ano gutan ta? Aggayam ta, nasingid ta. Ha? Ngayon nalalaing ka kam siya. Ngayon napimpinas ka ngam siya. Napimpinas ka pa ngam siya. At daamin ni kang ka, siya awan. May kaduak lang. Abay ka rin makasunong ka kanya. Hana ka makasunong, ibagbagag na tipod no. I-emphasize ko lang. Tapos nagsardin kan, mabaling ka din nga sardin kan di topic ko. At dapat lagundahoy mo nga, ag-makeup. At dapat mauding ang semestre. Payamon, pinanukot kong tiyamin. Friend, mangan mat no, noan niya bumagsakak nga saan ang agturpos, matina, tsak matina, itulok ka, makapagturpos ng patsek nga saan ang makapagkumlaude. Manong name nakadlaw di kita naganak kanyak naganak kani Andrea nga sila sana kas edit isingid tunggal may sa kada kami. Iso kinasarita nak manong name dapapagin ni mama. Hey, Kathy, iha. Pa, ma. At ka di problema. Awan ti problema pa, ma. Sabi ko ma, dawat ko, palubos siya po. Nagtuloy na mimitan ko ting hato di grades ko. Diretso. So nga, maragsakan akto na yung mga ipakamo ka na kayo. Nga siyaktot tiyag ka. Mawala na to kas cum laude. Agad na siya to na iha. Maragsaka mula ka. Unay ka, ni mamang mo, nakaspagarikan na masamang dito. Talaga amang namnama kami. First honor ka, iti sa elementary. Valedictorian ka, iti high school. Dapat lang. Agraduar ka kas cum laude. Yung madagati problema yung kani Andrea. Tsaka mo pa, ma. Kada gito ikat kasla kaguran no, kasla di na kayat nagsalita kami. Di na kayat pagsalitaan mi, ti may panggap, ti panagbasa mi. Basta ko na inanugot na, nga loser isuna, kat siya katuwi na. Mani po diti naabak iti eleksyon. Dahil yung matinda na grugyan na. Sa may sakit. Ada damat na susurutin na di barkada na nga sa balik, iti siyak. Nangyaman ko na ag best friend ka makanulat ta. Alala, kastala ti biyak. Awang matindi pagkabasolom na mabaybay na't panagbasa na. Hamong nga tamit abasol. Isumot ko nak mama. Awan ti basol ko naman pa'y. Ibagbaga na kanya nga nalalay nga kano. Siya kano ti winner, kisot ti loser. Banda, kasarita minto na kinaganak yung kuwanan at no bagbagan da isuna.
Kas nga rod tinapasamak manong nemi. Naragsakak siyempre, tanatungpal, iti kas ti kalikakom ko, akas iti ingkarek kada mama kani papa, kas tamat ang kini manong June. Nga, graduarak amay sakum laud. Ngayon ni Andrea manong nemi awan, ti awan. Iti sa puli kasuna kalpasan nga namuwak ti hamin manong, tawagat. Agriringam saan ng sumbat ng cellphone. Siyempre, isot mo nang pangipadamagak no na pinadamag kas pagariga. Nagtaro sa kiti balay da manong nemi kat nadamag ko kini mamang nangandan. Ay, congratulations kang kaiha. Nana? Tita? O, at si mangpat ni Andrea nga isot imo nang impadamag na kada kami kini papang na. Nga, si kakano ti cum laude. Kaditso na, anak ano naabot eh. Tanabaybayan na ti, hada na maintain the grades na. Mabaling ka din ka salita iso na, tita. Lahat tumahan ka. Sobra ka. Andrea, dani ka ati, ti best friend mo. Rimuari ti silid na manong name. Congratulations, my friend. Thank you, Andrea. I made it. Uy, nakagasgasat kasi ka. Na-maintain mo, manipot elementary, high school, ganta. Awang namin di disturbo. Awan di ka nilalaki nga makadisturbo. Ano pa panawin? Katsak ka at disturbo. Siya ka lang makasumbat. Nakibarkada ka dumat kami, di kasi siya klase na barkada. Sana kang mabahoy nakibarkada ka dumada, friend. Taadad na nag-enjoyak katakwada. Ngamit siya. Sigaman. Ha, agpapasumat. Ibaglag pagkakit po, no? Kaya mo sa wan, no, datat agkoyog. Hangga agit enjoy. Ngayon na dumabarkada, ag-enjoy ka. Siguro. Gawad kakanta kami. Uminom kami. Ito makainom kami. Sama iti uminom. Kakinatawag, istorya kami. Sikang kan siya. Ano't pagsalitaan ta. May panggablat pa nagbasa. Nalalayin ka kami siya. Di ka tamad lang. Sika, my friend. Ana. Agad na ito ang kasumbrek sa trabaho. Baka dadamanin nga makarawar ka. Iti board ka tsak sa saan. Makarawar ta nga duwa. Makastrek ta nga. Ngagpadpad rapid nas ka trabaho, friend. Agbinitibit ta. Bitibitan ka. Panagraduar mi manong name nagtipon ti paalami. Ito nga pamilya, manong name at nagtutulagan mi. Ngam ni Andrea manong name kasi lang mapilpit lahing nagtikatawa kin isam na. Ngam jaklatan pinanpansin manong name. Nag-review kami, nag-take kami ti board, nakaruwar kami nagpadpada. Yung saan kami nga nagpinakita manong name, no di grade, basta adadjay tinagan min. Ang mga pinok pinakita kami, baka nakangato kanya, misuot tumanin. Tinaskan kat nakaruwar kami. Aging ga manong name, nagpadpada kami nga nag-aplikar, iti may isang, agpadpada kami manong name, nag-aplikar, iti may isang kumpanya. Uwen. Iti marketing manuwa, marketing department manong name, iti ayan. Nagastrek kami ngagpadpada manong name. Agkatrabahuan kami, iti may mesa nga department, marketing department, iti may sa kumpanya manong name. Apo, dito'y manong name nga, sila nagsublit datin kinasinged ni Andrea Kanyak. Agasem. Agpalumba kami iti kotse, kaputa, adan bukod mi nga kotse, manong name nga agpadpada, sagaysa kami. Kuma friend, may masalatan ti kotse, at tagkalagwanta. Hana?
Mas abal mag nasagay sa ata, tumigas na kita. Awan ti makunang nga, maatiwan ka na ta. Baka syaklain kat magiluglugan ka lang. Wano saan kat si kalain kat magiluglugan na. Sa bagay. Manong nemi, iti panagtrabaho mi, ado da kiti umasadeg nga lalaki kada kami. Na naroon na manong nemi kay ni Carvin. Ni Carvin, nga iso di project coordinator manong nemi, iti department mi. Hi, Kati. Hi. Carvin. Nakalalain ka. Ba't nakalalain ako ma? Siyempre, siya kati pasubot head of department nga sumango ka na kati kliyente. Naglain kati sales talk. Di ka po na fluent ka English speaking. Amom nga alukoyin ti client. Ken napindas ti personality. Kapot na napindas ka kadi. Mata. Napindas ni Andrea kami siya. Ang best friend kay Gayam. Nagkaradwaran kami. Manipot elementarya, ganti college. Sumpit lakas na kinasigit itong galmay sa kada kayo. Nalalayang na Andrea siya. Yung sikat kayat ko. Ala. Loko ka, ha? Jaketi kas na karbid. O may kanto pa siya rin niya palayo. Tapno formal to, sinasadya tipang ibagay I love you. Abi nga siya, saan nga ni Andrea? Ada sa bali nga mga aram kini Andrea. Ada nga to posisyon kang gugwa po siya. Manong nemit yung may panang pasyar kanyak ni Carvin ito'y balay, nagsarunuda. Iti nang pasyarmet ka ni Andrea. At nga to si posisyon ni Gerald, manong naming agaram ka ni Andrea. Dito yung manong naming nga, formal nga, di ka, unimbaga, ni Carvin, I love you, kanyak. Panunutak pa, Carvin. Hindi ito tagling di cellphone ko. May excuse me, ha? Sino tumatawag? Ti best friend ko. Dinisturbo na ta. Amunan sa nga daak. Hello, Andrea. Hello. Adad ni Carvin? At damat dito ni Gerald. Dito yak nga mga bakang kaitan. Nangat nga to position ni Gerald ng ni Carvin. Api ka stamat sa Api baga mga nalalay nga si agpadpada taon tinalaing kada. Padpada ta. Agkung testa ka di. Nangim siyempre sa anak mo nga maatiw tanangat nga to position dito agarim kanya sa mesa guguwa po ng ni Carvin. Sika makikun-kompidensya ka kanya kamsyak at saan. Manong nemi nagtulagan mi kaniya Andrea nga padpada nga petsa iti panangaklon mi kada kita agararem kada ka. Gabot na pa-check nga matpatagnak ni Carvin kastamat ti mariknak manong nemi inaklon ko. Inaklon met manong nemi ni Andrea ni Gerald. Kadadadig di kong taway manong nemi nga maaangay ti panagde-date mi agkukuyog kami. Pair by pair manong. Ti makadakes ni Matlata Gerald agkasgastos. Hey, Kati, Kervin, awan ti pagdanagan yun Sagot amin ni Gerald. Tanyaman nakasapulan tayo. Ti pa naka-open rin natin yung cottage, abin nga makan, mainom, basta agin kayo. Sa bagay. Thank you makamenos kami. May reservak na urnong ko, ibas nga sektag gustos, para kada kami kani Kati. Kaya dapat gayong ni Sir Gerald. Dapat lang awaga mismo ni Sir Gerald. Gaputa na nga nga abang ti posisyon ng imsika. Kanamong ni Gerald iti mangtulong kanyak tapno may promota. Kat si Kakati, di mo kahit may promote? Kahit ko abigad din saan. Bayan nyo, dandanin nagretiro na dyan head of marketing. Dadat ni boss yun. Gabuta
lakayan, di ba? No, ma-open to rin babakan dyan. Siyempre, manipod ka rin iti sumursaro kang kuwana. Ito pangpilyanda. No sa sino, ito mang sukat kang kuwana. Yes! Siyak to lagi di rekomendar ni Gerald. Atiwan ka manin, Kati. Atiwan nak manin. Ano mo nandada nga word? Ano ba mas pasamag ka? Kung kumpendensya na ka di? At kung kinumpendensya na ka di? Si Kamet. Kahit kung sa wen, nangat nga to aktong si ka. Idi elementary yata. Nangat nga to ka. High school, nangat nga to ka. College, nangat nga to ka. Hindi ba nagtrabaho ta? Same position. Nangat nga to position. Tibol friend ko si ka. Kahit babayan ka ni Gerald, siya ito sumukat nga head of marketing. Kasta? Sapay ko ma, Andrea. Ikarkararag ko. Sapay ko ma. Talon nga bulan manong name iti relasyon bin kini Kervin, kasta matang kada Gerald kini Andrea. Iri mabakansyanan manong name iti posisyon. Ti agbaling nga head iti marketing department kayan. Madlaw ko manong name nga talaga nga dagdagdagan ni Andrea ni Gerald tapos na kasta katulungan na. Aking kayong padamag kanyak manong name ni Andrea. Yes! Siyak ti maysa, karag iti pagpilyanda. Mga pilid na kanupit ti maysa, tapos ni kasta kita, masapul mo lang nga, adam ko na nga, panaka-screen. Ha? Panaka-screen. Wala, panaka-arisit, iniloko. Yung sansamat na siya, ti alain da, nga kaduwak. Okay lang. Mabaling ka matan nga awagan ti boss, Andrea. Narigat ba no? Kang kanayon lata kanyak. Di ba kadakas manong name duwa kami nga pagpilyan da. Kat maloksaw manin manong name ni Andrea. Api nga siya ka, di ka kompetensya. Sa balik kumamata na. Siya kamatin bagaday. Sinot nang rekomendar kang ka? Ni Kevin? Saan nga nag-recommendar ni Carvin? Sino nga ron? Tidamag ko agad. Gato agad damag ko lang, friend. Iti adala yung position nga nag-recommendar ni Gerald. Ni Gerald din nag-recommendar kang ka, di ba? Masapol ka nung anda kaduam nga may screen. Tsaka mo ano, siya tin-recommendar mo lang ni Gerald. Api nga sikat yung recommender na. Api ka man niya, ano kumakmat pagbut na. My friend, hanggang buteng. Gabot na nalaing kam siya. Gabot adadan tumit lang nga ni Gerald, ti recommender na nga si Kang, imbes nga siya. Gagangay lang nga ada ka-confidence siya. Manong nemi. Malaksid lang iti exam, ababang exam. Tapos nag-examen da kami manong. Kanin basarda, iti performance mi ngagpadpada, iti dandanin makatawen nga kadami iti kumpanya. Manong nemi naktakkel ti performance ko. Anakat nga to pwede naalak iti exam. Iso nga siyak. Iti patugaw da nga head of department. Sorry, Andrea. No hard feelings. Okay lang. Okay lang. Awan ti magdanagan. E di pa lang naawat ko di panakaabak ko. Gabata, namnamak na siyempre, nalay kam siya. Samo ko nga nalay nga kam siya. Nagasgas na takla kam siya. Anyway, yala. Adda ako ni ti babaem, my friend. Sikat ti boss ko. Kanuha niyaman ti bilin mo kanya, agtong palak, at boss ko nga ran. Namnamay ka din eh. Iti naamok ang sikat kakompetensya, sikat kaduwak.
Imbis ko lang yung performance mo. Nalaling ka am siyak. Ada doon kita mapastri mo ka client ng siyak. Tanami pintas kayo mo siyak eh. Hamo ko nahin kasta nga napimpintas. Anang arod nalalaing. Nagasgasat. Kad siyak malas. Nagasat ka maki ni Gerald ah. Oh, kung ako manunawan ti nasakit ng nakin mo. Haang nga rod, awang nga rod. Nagbulo ako tak. Nutoy. Ija balay. Ay bam ni Gerald ha? Katukman ti Carabin. O sige. Ay bam di kiti parents mo. Kati kapsat mo. Manong nemi imay da nagpaiso. Amo matipat padlaw ni Andrea ang sakit tinakim na ta. Gagangin lang nga makilangin. Okay. Ngem no daddumas lagat hapak manong nemi nga. Nasakit tinakim na para kanya. Ngem ano nga ti mabaling ko? At nga tapang panggaban ng amadi kontra kanya. Gapota siya kung tibos na manunemi kaslain niya adayon ng tibagi na kanyak. Nabay, kahit ko kumakanaan kami agkuyog, agawid, ken sumrek ito pisina. Ngim umuno na, nga sumrek. Ken, siyempre, gapota siya ti head, maud-udi akmat nga agawid. No tawagak, hey, apay na net yung oray. Alangan met boss. Nga urayan ka kit medyo adu pwede kita trabaho nga puta overtime ka eh. Isa kakit ako matinas kang kapag overtime kakawid ka. Tibigat. Apa mo na nakaasumre. Nakababayin mo't boss no. Maladladawak kat sikapin nga boss tumuno na. Apa nga boss ko ng kanyak. Ano nga ron? Friend ko naman. Okay, no datot pisina friend. Ay boss. Ngem no awan datot pisina di friend. Ya datot bentan di bagim kanya. No, habat ha. Kumusta kayo ni Gerald? Tsaka mo. Kagurak sunat kasi diyan naramid na. Inrekomender na pagkatapos sakmad lang ti. Hamo ko makagura ni Gerald. Awan kamin? Kada kayo kay ni Carvin. Okay kami. Awan ti problema mi. Sige. Di napakadanagan. Kathy. Awan ti nasakit. Awan ti nasakit anakim ko ken ka. Ape ko makakakura ka. Sige. Sabi ko mata. Kastangag peso, Andrea. Kalpasan ti makabulan manong nemi nakigtutak. Idiriingin nak ni Kuya Jun. Iti may sangsapa. Awa mo ti pasok ko iti dahi nga bigat manong nemi rin nak. Ay! Kati! Kati, green ka! Kuya, apay? Ano rito na-upload iti social media, iti Facebook, iti YouTube. Abi naramid mo di kastoy. Naramid ko nga niya, kuya. Dito kitam. Si kadayta lang, kiri? Imparang mo tips doa nga. Nalokaisan ti baroko mo. Agoy oya yung dagiti man sanas mo. Na-upload na ito iti Facebook. Yeah. Kaya naman, agbay viral. Nakanadong nga ladawam. Saan nga siyak na ito, kuya? Saan nga siyak na ito? Nakalawlawag ti rupam. Sika na ito. Awan, sa paling nga kayong ingas musika.
Sika, at napay nagan mo dita. Na ikapon di level ng nagan mo. Cathy Mendoza. At napay position mo. May sa head of marketing department, iti may sa kumpanya. Nga ipagpakitam ti lamo-lamo nga magim pa nangalukon mo kada kiti kliyente. Apay ginaramin mo na ito? Ibilin ka dito kumpanya? Asang nga siyak data, kuya. Asang nga siyak data. Ina-edit na laing data. Ina-edit na. Ang peso nga rupak ti rupak ng tibagig. Asang nga iso data tibagig. Asang nga siyak data, kuya. Kansan nga nakin ti kumpanya data. Kapato saan nga laglag ti kumpanya nga mga display tibagig. Tapno lang maluko ko di kiti kliyente mi. Nung dikit makadadahil dito iti kumpanya. Asin no ta kinaramit kanya ki dito. Asin no. Asin no. Nakaaduma nung name iti na-upload. Naduma-duma. Ngayon may mesang rupa. Tsakpain kaya't kamakitain man. Sinot nangaramid iti dito ay. Sinot makaaramid. Sinot makaramid nga magpadpadagas nga magdadahil kaniak. Asin no. Asin no. Manong name tinawagak ti gayem ko. Isong ang dagos ti inatap ko. Nga manatended ti cellphone na manong name. Saan akon nga nagmulubong ng teremos. Nalaklatan di batrub ko manong name. Panangkalub ko tinarasa nga arawatek. Napanak iti balay da tagkakaruba kam na. Tita. Hey, Kati. Ni Andrea. Nasapa nga rimuhar. Inawis ka ni Jason. Out of the town dansa. Apay. Jack nga rin makontak isuna. Apay ka sa tilang ami ha. Lum-lum tagtibukil ay kalubda kita matam. Nagsagsangit ka. Ito nakababain. Nganya pluda. Iti Facebook may panggap kanya tita. Nya? Inya pludakin ka? Kababain nga la. Lamo-lamo. Lamo-lamo ak. E di na dumaduma nga posisyon. Nga na-upload iti Facebook. Nga na-ikabil pa dinagan ko ken posisyon ko ti kumpanya. Oh my God. Kadapay nga masapol mo ti anak ko. Pabasulem kasta. Ay. Apay ko maaramidan ni Andrea ti kasta. Ano ko magbasol mo tapno aramidan na? Saan ko nga papabasulin, tita? Ngayon, kahit ko lang ako mangipakamo, kaya kuha na siyempre. Amin nga matbabanag nga problema, kat ipakaamok kaya kuha na kasta nga rin best friend. Tawagan, Jack matawagan. Sige, tita. Agawid ako. Manong nemi ni Carvin iti si Maruno nga tinawagan. Ididamo agriring manong nemi. Inulit-ulit ko. Awan, saan nga sumungbat? Iti Facebook na, iti account na, saan nga naka-online? Iti messenger na ko mga tawagan kung saan naka-online. Iti padasak manong neming i-chat. Tapos nakastakit. Babasa na ito nag-online. Nakigtutak. Imblak na. No? Saan po na ito?
Ibagbaga ti Facebook warong na nga. Sana kung nga mamu dahil nga tao, dahil nga account. Kan saan kong may isad, danyaman nga kahit kong isad nga message. Iblak-lak ni Carvin. Diyos ko. Apay. Manong name. Nag-awid na. Kalbasan na. Nambigatak. Diyak pa yun. Maimas timangan. Nagdigos lang nagrubuatak. Sinakaiktikot siya. Hey! Iha! Kati papanam! Inaktiba na ita Carvin. Mama. Diyak kami tawagan ka pati blacknak. Iha. Ang mga adadala nga masaktan ka no. Ipilit mo pala tibagim kang kuhan. Di pa nang i-black na kang kakayat nga sawan nga saan na kan kakaya. Kahit ko explain kang kuhan na mama. Saan nga siyak na niya na-upload? Nurupak man kas magarigan. Sinot mabaling makaalang ka na picture ko. Tila dawak. Itirupak. Mabaling nga. Kinumpiyada iti Facebook. Nagadi niya upload mo. Sino makaramid kas ni mama? Nakadakdak ka na kay babain. Kahit kung di matay mama. Ako anin tirupa kay sarang ko nga naging tao ka makapamuha niya. Isang harap nga gawid ka. Mga nag-drive ka, hindi mo magpupuot ang nakapaspas ka, wano itong parmot, tilogan mo, tirap puon, tiposte. Palubusan na kulang mo. Sanda ka palubusan. Imblock na ka ni Carvin. Kahit nga sawan, asan na ka na kaya. Ngam kahit kong i-explain kung ano nga, saan nga siyak na ijay, or explain mo, kan mamati nga saan nga sika. Di pa na kayo babain mo. Sana nga may kat. Akin naraming tayo ito eh. Apay nga pati di kayim ko kat saan ko makuntak. Manong Nemi, iti Lunes, napanak nag-report. Manong Nemi diya, sabali di pa nagkita, di kita empleyado kanya. Kabaadang empleyado ni Gerald T. Masidek. Kaya nakano kasarita ni CEO. Juan. Di pangulo di kumpanya. Nagaro-reso na ito pisina. Gerald, diyak makundak ti gayem ko. Kan, apay nga sa nga simrek. Sakit ka na ti ulo na. Gerald, sa nga siyak na dyan na i-upload ti Facebook. Mamatiyak. Sige na, kuno rin eh. CEO kan nga. Good morning, sir. Hey, good morning. Miss Mendoza. Pakiawat na ito eh. Ano na ito, sir? Basaan. Saan, sir? Ikatendak. Idaan nga rason, sir. Anya di basol ko. Anya ba natin yung termination paper? Apa yung terminate na? Gabo ka na ito yung picture. Ito na ito nga sobre. Pinaiprint ko. Tapno, ipakita kang gano, mampayamo ka nakita mo. Sir, saan nga siyak na ito? Saan nga siyak na ito? Apa yung nga basta mamati kayo? Di ko di mo, adanang dadail, adanang dadail kanya. Kaya nadadail ka man. Nadadail met ti kumpanya. Gapo iti detoy. Nasaan nga maamuan, dagiti kliyente, nga numamuan da nga saan kang may inikat. Ang mga no,
pagarupan nga kanunungan mi. Tikas diyang inaramin. Kung ano kasaan nga siya tinangaramin, sir. Kaya saan nga sikat nangaramid doon saan. Mamati kami nga danang pagpatagas kang ka. Nadadail ka. Akas mat pa nakadadail ti kumpanya. Kahit mi nga madalusan ti kumpanya. Babayan ti panangkat mi ka. Hanga bali, Miss Mendoza, kapota malaksid ti ted ko kang ka termination paper. Kaya hindi na-upload, ang pina-print ko, na picture mo. Adamat separation pay. Tsak kasapulan ti separation pay nga ipagbakayo sa. Kahit kung madulusan tinakan ko. Mabali mo met. I-upload, ibagam nga, digit nga picture, kaya saan nga sika. Ngayon, Miss Mendoza, hamo ko mga pagpabusulin ti kumpanya. Mawatam ko mama ti posisyon mi. Adad na nga madadahal ti kumpanya, no? Sanda ka nga ikatin. Nga di yung kadikayat nga tuntunan, sir, na sinut akit aramid. Nga saan yung kadi nga tuntunan, tam nagastakit madusa man dahi nga tao nga nangaramid kanyak ti kastoy. Mabalin. Aging kakarigit ito di mapaya mo, madamat investasyon. Ada ka di atapem, Miss Mendoza? Awon ti may bagam? Makamor ka lang tayo nag-investigar, sir. Ada atapek ng saan ko kahit nga baga kada kayo. Mabalimbat siguro ori na song kong ibaga. Amo yun na sino. Pwede makadano na kung dito'y balay manong nemi na rakop nak ni mama. Anak. Kastalag tibiyak. Ada balegi at pa nakapaay. Nagsasarunod ti balegim. Saan ka kumapukawan tinamnama? Iha. Nakakarakaro na ito na pasama kanyak, mama. It is social media. So, pwede nang kasta lang tibiyag, anak. Nagbaligi ka. Nag-first honor ka, elementarya ka. Valedictorian, di high school, cum laude, di college ka. Nakastrike ka at kumpanya at na-promote ka being head of the marketing department. Ado nga baliki. Ado nga baliki. Mama, ngimiti may salaing nga pasamak pa nakadadahil ko pa nakapahay ko. Lamin pinsanan nga awanin sa serbi, di kita nga balagi. Di kita nga diploma. Di kita nga naibisti. Picture ko tayo. Iti first honor rack. Iti valedictorian. Iti cum laude. Awanin sa serbi nga, mama. Nang dadalang namin pinsan, tinayaw ko. Awan pa yun ti boyfriend ko. Kanda yung nga best friend ko tinangarami dito na ito eh. Ayop, nakadakdakas, naka-wars. Ang masigurado na isod akin naramit. Isod akin naramit, mama. Mawanan ti sa bali. Ti ayop, kunamlan nakasaysaya at nakadakdakas gayam. Nuad ay tilad. Itilikli ko nakadakdakas si Sunan. Nagrubuatak matlayang iti dahi tangal daw manong nemi. Pamanam, ma. Tumalawak dito nga lugar. Iha, mapanag iti lugar nga awan ti makamamu kanyak. Unang talangam. Basta mama. Uri makita tak tilangak. Kat nakita takas pagkarikan tinay-upload.
O lingap, adaman panaghatap ng imsahan. Tinagan mo, na ikabil. Ore mama, basta madayo. Kada kam nga naganak kang ka, ni manong mo amang pampanunod kang ka, anya man ka sa basta handa ka pakadanagan. Ada-adal ko, ada diplomat, na mabaling ko sa rin. Tapno ka strike sa bali ng trabaho. Nito nga ti pamanam, napimitas mamanusan kong ibagbaga ka na kayo. Basta mapanak, iti adayo, iti nakaadadayo. Iti abroad, mabalin. Nugas pagarigan na makadano na kita abroad. Ngayon saan nga abroad manong name itinapanak? Iti Mindanao tinapanak manong name. Nagpeso, nakasta, pag napagnak, iti kadwa nila tao. Basta na dire kita madlaw mo manong name. Kamang kita kanyak, kamang matmat kanyak, kaslalas-lasinan na. Uno saan kat makakita, iti kasto nga langak, nga napintasa. Manong name yung karigatak nga binaliwan ti forma ti mauko. Nagbaling nga sopadi manong name. Kada iti dati nga langak, nga nailadawan, tiladawak manong name, nga na-upload iti Facebook. Ang karigatak manong name. Adayon, saan nga siyak tina-upload. Ngam siyak baylaing manong name, ni Cathy Mendoza. Idagandak manong name dito Davao City, gabot damit kwartak. Balon ko, kaya nadamat nakadeposito ako kwarta kiti bangko. Nagkaserak, nagaplayak manong name kada darakil a kumpanya. Nadamat la pakanahigan na iti may kapagam iti marketing. Iti interview nak manong name iti may sa kada iti mga interview kanyak ti magaplayak. Cathy Mendoza? Yes, sir. And, ato di kita kakanagan, sir. Sa bagay. Nagabukid dyan, sir. Ada experience mo. Adan, sir. Abay nga nagikat ka. Ada ngamin, saan ko ang magustuhan ito kumpanya ang isang pinatas ko dito, sir. Sige. Tawagan na kantulangin, no? Ano decision ti board? Doon itak ti sarming manunemi ti rupak, iti sa baling nga porma. Kas na maikawa, imaruhamak to ko na. Huwain manong nemi nakastrekak. Gagangil lang ti posisyon ko, ngayon inaramit ko ti amin manong nemi, tap na rikastakit may promotak. Awan, di kita nagbaling nga kompetensya manong nemi, ay nga nagbalinak na supervisor. Manong nemi, saan nga napukaw ti kami nagkasumi kada kita naganak kanyak. What? Pasarek, video kami kini mama, video call kami kini mama. Hello? Hello, ma? Kakati. Abay, mas daw kiti langak. May kawa ka talaga. Numakita ka, ore amok nga sikat tumutawag, agbalitirik na nga saan nga sika, kung nakala namang limlimo. Siya na si mama. Kumusta ka niya? Kastoy. Okay ma. Awan di pagdanagan nyo kanyak. Nakato posisyon ko to eh. Ngayon narigat nagmemesa. Saan ako nagmemesa? Nagadot padak ng empleyado. Kumusta matin ni Andrea? Kumusta matin di tinaganak ang kuha na? Ha? Ama, abay nagsinay kayo. Kuha. Awandan dito eh. Kanya?
Pimano dan dito subdivision? Tapay. Gapata mabainda kada kayo. Gapata pinadpadakas dak. Ti anak da. Kasta. Pinadpadakas dak ti anak da. Awan dan dito itam. Nabuyagan gayam nga nalugi ti negosyo da. My God. Sa dino itantihan da. Tsaka mo. Ni Andre ngay. Tsaka mo, kang kuha na. Tinaudi nga damag may kat naikat isunit ti trabaho. Kahit yung asawan. Nag-imbestigar da ano si sinunutin ang padpadakas kang ka. At napamatid da nga saan nga si kadayjay. Nga edited ti picture. Kina-upload. Kahit siguro nakonsensya na jay inaramat ni Andrea nga nang-edit nga nang-upload. Diyan mo no sinot nang-upload baka naman lang ni Andrea nang-upload. Ngayon tinangaramid ka na di picture nga naisilpo itipod no nga nadawam ti ulom ti rupam. May sabit lang empleyado sa tiyay. Isun sa ti kunadang nga natay nagan na na sinot mo ko, ano posisyon no ka, agararamit ka siya? Graphic artist, mama. Why, graphic artist? The graphic artist, may sakada the graphic artist iti kumpanya. Iso ti, nagkumpable, nagkumpisar, iti aking kuka ti kumpanya. At amadamang orte investigasyon. Baga na, nga tinandanan ka ni Andrea, dahil nga graphic artist, nga mga ramit ti kahit nakaramidin. Inted ni Andrea kano, dikiti picture mo, gaging ganala itrupam, dahil tamaten. Naghalamat siguro ato graphic artist natin, sa bali nga picture nga lamo-lamo, sa bali nga posisyon, insilponan dyan ulom. Mama, no maminsan kat kasla sana ka mamating nga maaramid ti best friend ko manong ti kastoy kanya. Da kayo mamati kayo nga maaramid ni Andre ti kasyahay. You know, mamirisim ka na na palpalabas kat kaslahan ka mamati at nakasingsingid kayo. Ore man pinalalayin ka ng sona first honor ka kat second sona. Okay, mat lang yung kuha na. Valedictorian ka, salutatorian. O, mati, madlaw mo nga. Madi kang kuha na. Kaya nang rukilayan ka diti, panakaabak na, kat nangabak ka, vice-presidente. Naro na, iti saan nga nakapag-cum-laude ka, nag-cum-laude ka. Kang runahan siguro, anak. Iti sikat na nagbaling nga, head of marketing department. Dahil dyan nga tanda ka na nagsinanan nga, nagbasula mismo. Kasi dyan tinamin na. Best friend na nagbalin nga worst enemy, mama. Well, ma, agsubli ak tumatlang dita. Kahit kumatlang trabaho dita. Nukas kasanon laing. Nadasa nga ti kumpanya dita, agpetransferak to. Manong name iti kumpanya nga pagyanak at agar aramid ka naglaklakong agyorwaras kami karagdan tumaduma klase iti agas manong. Dito ko nga namamo manong name ni Carlos. Imay nga mismo tiyan ko, tibisingat. Good morning, ma'am. Ay, sir. Maki kontrata kang kapakasinan iti panaka kontrata kasignan iti na dumadumang nga kas may supply ka dagiti parmasya nga ipasde ko.
Sir, kahit mo sawan, ah, um, Adam, bukod ko nga, pharmaceutical company, agency, at kurkurang ka makaragiti agas nga display karagiti parmasya nga kukwa. Kasi kakanot na ka nakasalita, tapos nagastagat na. Takitagbalik ang supplier. Dakil na yung pagyamanan, mister, nakaspakarikan. Siya ni Carlos. Siya kamad ni, Kati? Yes. Manong name nagdakkel ang kontrata. Nagdakkel nga pa strict kumpanya. Nakadadong sa nga, manong name ti parmasya nga kukuha na, anas ka na supplyin mi. Malaksit, iti kaada iti pharmaceutical agency wano company na. Takami mata, nag-aramid sa bali pa yung klase ti agas akit kasapulan doon. Nagbaling kami na sigad ka ni Carlos manunemi, numanin awisan na, ag-date kami. Sumurutak mo na, at anangaron. Crush ko met iso na manunemi. Naluktan man ti pusok tapno agayat. Eh, gangin may mismo dito apartment. O papa, kaya dito yung bagana mismo, iti I love you kanya. Kalpas na kanyawat naman ng namin ito 3 red roses. Kandi paborito nga chocolates. Sir, nakamay karikan ka. Abay ka mga ganak ti sir. Nag-aasam, bukod mo ti may sa kumpanya. E rin ito tasyakit gagay laking empleyado. Tapay. Kasi no kung mga rot iti pasyarik ng maging bakte I love you. E tayo ada kukuha ng kumpanya o ng negosyo. Wana, alam nigas na kita. May agpadpada kayo nga. Negosyante. Syakit gagay laking empleyado. Sikat ipakarik na akti ayan. Ada na lidam nga na palabas ko. Nanlidam nga na palabas. Iti pa nag-imbestigar ko, umita. Nadang kiti boyfriend nga nagsina kayo. Insina na. Iti na ada na i-upload nga nakaibabain na. Ngayon saan nga si Kadejay? Saan nga siya? Abi nga rin ko na mga ada na lidam nga na palabas mo. Katsabat nga si Kadejay, di laro pam. Ngayon di baging nga na-upload katsanga si ka. Kan oray na nyamat tinalidom nga napalamas mo. Ipatpatik ka. I love you, Kati. Manong naimi ka po ito naluktan manin ti pusok kan mamati ang talagang ipatpadagnak ni Carlos. Wine. Pinaklon ko, ti panagayat na manunemi, kahit kinidaw ko kinkuha na, kahit ko, iti may transfer, iti trabaho. Oh, bakit mo trabaho kanyak? Tan negosyo tumat nga dua. Di, isikat di makamo, nga mang-manage iti, ada sa Chilocaryo. Tapumano ka nito Mindanao. Kahit sak tumatan may sadyay. Saka dito dumano no, re taga Mindanao. Umayag to si Luzon. Nagresahin ak nga rod manong namin iti trabaho, kapag ito at nagtulagan mi, ikawid dakman iti manong namin kapag masayangan da, ang manyor at mabalinda. Nagsubliak diti Luzon, manong namin, dito siyudad. Dito yung manong namin, nakastawa ni Tragsak, tapapakin ni mama, kastamaten kay Manong June. Ni Manong June, manong namin kitadamat balayda, iti subdivision ngayon mi as daglayang. Wan, imuno na nga nagasawang siya kat idaw na nga rod. Dandua ka nakak. Imayda, inimamundang si Mang Petak. Umay ka lagbakasyon mo no. Agana ko dito ma, pa. Ada boyfriend ko nga, ada sa nga tinegosyo na dito lugar tayo. Siya akong timang manage. Uy, siya kang manager. Gabata, kukwa, iti boyfriend ko. Umedog bakasyon nito, mamukto kata kayo, ni Carlos.
Kahit mo sawin, napimpitas nga amang yung na karbit, nga nangisina kayong kakalpasan nga na-upload hanggang susto. Kumusta matan ni Carbin? Awan ti damag mi kang kuana. Kumusta matan ni Andrea? Dagiti naganak kang kuana. Ay, iha. I'm sorry. Natayin ti ama ni Andrea. Ano ya? Natayin. Naatake. O mati kwartada nga. Pagpagas na isungas niya. Kat masaksakit ti inana. Abi nga tinulungan ni da. Tinulungan mi matida. Ibaga magkimpapang mo. Tinulungan mi da. Kat ngarod June, di ating ni Andrea. Jesus, Adaite Rehabilitation Center. Nagusariti siya mo. Nagbaling na dorogista. Diyos ko. Ningaro din, Andrea. Dahil taman tinsaka mo. Inon tayo ti ayanda. Amoy ka din? Amumiya. Nabaling ka din itadyo kanya ti address na. Address da na. Bang, ma. Taapay. Kahit mapangkusarong karati kayem ko. Kayem ko? Ano nga rod? Ang ganda ka kayem ko ni Andrea? Di mo ka di kagurat kasi dyan naramid na. Ma, pa. Ape ko makagurat. Kahit matusdusadan. Matusdusan ni Sona. Kasapulan natin panangatibay ko kang kuhana. Kasapulan natin tulong ko. Uri man kasi dito namin na. Ibilang ko pa lang yung ng best friend ko. Alakit na siya doon no kasta anak. Dati ka mangimulay ti guray ti padang nga tao. Manong name isakbay nga nag-report iti opisina, ti sanga, ti negosyo ni Carlos. Tinurong ko tinted na kanyak nga address manong name. Anak at marigatan nga butad ang bukod ko nga kutse. Nagsilsil. Apay. Saan sabat nga? Apay. Kaiskotaran sa matin dito, Diyos ko. Pasit nga kali nga ma-register bitla kali. Nalanganin pati kotsek. Masapol nga pagkatanong ng sadyay. Manong name kinitak ti number, ti balay, isto ito eh. Iapay. Kasi matlangin ti balay da. Anong name nagtugtuga kitiri daw. Ay, sir, saan ka malukatan na taunag, masakit. Eh, awan ti kadwana? Nana? Awan na ta na pa nagtrabaho ni Andrea. Sino nga dumagit kita at masakit ng inana? Siyakman iti bilin na nga pagkikit-kita. Madamdamang nga naktupat-tumaren. Ano ito pagubraan ni Andre, nana? Agubobra iti may isa nga parmasya. Parmasya. Yung baga naman nung name tinagan ti parmasya. Isumat kain ti papanak. Kunak manong name. Nagtarusak sa dyan, manong name, inyam amok ti bagik, iti kuwardya, iti pisina. Ay, yes ma'am. Impaka mo ni sir, kada kami ma'am. Kada giti nga rin empleyado dito eh. Impaka mo damatin ma'am. Sige ma'am, sobre kayo. Inyam amok ti bagik, manong name, hindi kiti nadanon ko ti onig. Agad nagkurong daan kanya. Yes ma'am. Iyur oreda ka ma'am. Kumusta ti negosyo? Okay man ma'am. Kadagiti limang sanga ti parmasya dito nga north side. Okay man daw ang problema. Kadagdag do mga lugar. Okay man ma'am. Amo yung amin tinaga na kiti empleyado? Iti parmasya nga dito.
Yes, ma'am. At dito ito yung inaganda. Being personnel officer ito yung opisina. Okay? At danagan Andrea de Guzman. Andrea de Perez. Andre Perez lang, ma'am, tanda. Ano middle na? De Guzman. Kaya naman talatawan na. So, nag-asawa ni Perez. Perez katapilyado ni Gerald. Tamat. Paaya ba man, mabalin? O may dito pisina? Sige, ma'am. Tamat lang. Anong name imay nga dagos? Indarantag manong name ti medyo limikod. Pinagpuligos ko tiya swivel chair ko. Kampay di nga dakit kita kiti likod. Ma'am, iso da ito ni Andrea. Good morning, ma'am. Pag-isumat na si Mangwa. Good morning to. Kamusta, Andrea? Ito ka ka. Thank you, ma'am. Manong naming sinyas ko, dagiti doa nga nadanol ko yung empleyado, ti personal officer, kaya ti pa nakasekretarya. Mabaling nga, ingkag meriendan. Ingkag meriendan. Oo, bitalas diyas, ma'am. Ngayon kahit kung ingkag meriendan. Adalan pa tagpagsalita kami kay Andrea. Sige, ma'am. Andrea, timalyaw kanyak manong nemi. Agar arupos na kita na buslon nga luana. Kumusta kan? My best friend. Hanggang sangit ito eh. Opisina na ito eh. Ang karuming ang sakit. Mabaling ka dito. Tiana. Tiro mo rin. Di ka kaya tag-istorya. Kasi ba nag-istorya ta idi? Sa bali idin sa balita. Gabutay matayo ka. In sa balim ti bagim. Nalimit idin ng gulkurain na sangkadi. Nalimit idin nga, mangkit-kita ka, timambalil mo pang dadailan kanyak. Pagkawanan na, Kati. Manong name iti Makder ni Andrea imay ti sigag sa nagparintumen. Sinangok met sa nagparintumen kanyak. Nilay nga po Diyos, ti mabalim mo pagparintuman nga. Nagbabawi ako, dinaramid ko. Kati. Nagbabawi ako. Nakakarkaro, tinaramid mo. Andrea, grabe. Nakagrabe, tinaramid mo. Dinadaelnak nga namin pinsan. Di ka lang nakapanunot ko mati. Saan nga kasjay? Tap na mamadadaelak. Grabe ka. Amam no sana no dakasak la ko mga gayim talaga nga papapatay ka. Uray ka dagito ko magat. Ibilin ko kada di gordya. Nga tatapaltugan na ka. Nagkaro ka. Oh, matamo ka na nagsununay nga basol ko keng ka. Abi pagkabasulak doon nalalay nga kim si ka. Abi ka pagkabasulak ka din no, nagasgas atak nga mi si ka.
Abi nga di mo awatan ti kinapudno nga dahil talat na ito ding naikabil nga gasat mo. Minitibid ka ba't ti kunak? Ngayon imamag na. Amom, sangag tal na ti panunod ko no santa nga makapagsarita kastoy. Gabotagal alyan tulad ta tilagip ko nga damay sa nga bilang ko nga best friend nga nang dadahil kanya. Nga kumusta nga taitan. Gapok itinaramid ko, dinosa na kami niya po Diyos. Nabangkrap ti negosyo na papaki ni mama. Natayin ni mama ay ni papa ako na kuma. Masagsakit. Masagsakit ni mama. Agnaid kam lang iti may sa kabasit nga balay. Masak lang gagangay nga sales lady ti parmasya. Yawanin tumawat kanya. No, pinagatumit. Kadala ko. Napiyakan ka. Kasi kagayam dagbalintong asawa at iking kuko. Kaya kita na dumadumatik sa nga ka parmasya. Pagawaran na, Kati. Pagawaran na. Kadagbalina ka nga na siya at kayemken ka. Sabi ko matulungan na. Hindi kasto yung problema. May tulungan na kayem. Pakawalan kan tulungan na kumagayem. Pinatakder ko manong name ni Andrea. Katsakti mo nang imarakop kang kwan. Hindi ba lang si mapagkawanakin ka? Sana ka nang imula itigurakin ka. Andrea. Ngayon daw dawat ko kanya po Diyos. Nga ti panakay bagsak ko. Iti panang ibagsak mo kanya. Iti panang ripug mo kanya. Makabango na kadakos. Nakabango na kadakos. Nagamamu kami kay ni Carlos. Nga aking kukuha. Iti so aming nga sangatis nga klase ti parmasya. Nagsubliak dito tapno. Dito ay kumalang ang trabaho. Tapno sa pulen ka. Tapno. Agbalin manin nga gayem ka. Agyaman, Kati. Nakasaysayat ka. Naragsak tagbaling nga na siya at Andrea. Kari-kari. Tulungan ka. Ado ti district kada ito nga lugar. Kada dungkal district. Adamang manage. Iti manong nga sangawon no. Sanga iti parmasya. Kabay lang siguro ti mang manage ti may sanga district. Tapos saan ka lagbaling ang sales lady. Ibagag to neta kay ni Carlos. Saan naklagi di paayan. Tapos dagdakil man lang di soldom. Tapos matulungan ni mamang mo. Ken makaakar kay sa diyang Ilocano. Agsubli kami lang subdivision. At dun sa bali nga nangkukumpar, iti dati nga balay mi. Di kidawan ti taking subdivision, agsubli kayo. Ikarigata ka. Tapos makapagkakaruba tayo lang. Ito nag-asawa kayo ni Carlos. Imposibleng i-check kayo. Baka mangaramit kayo ito ti mansion nyo. Basta hanak may karingag baling nga karuba. Baka balinak ito ng chip. Kadigiti alila. Kati, nalaos ti pa nagbabawi. Saan ko mga bimagsak ti biyag minusahan nga po kanya. Napintas mo edit position ko. Ngim inikat na ka. Gabutan na talanda. Gabutan nagkumpable.
Uwin, medyo artist, graphic artist nga, kinakumplot ko. Naggrabe ka, Andrea. Paunay mo din. Pakawanan ako na. Nakapakawan ka nga talaga, grabe ka. Manong Naimi, tinulungak, tigayim ko. Inikak tinapinta sa pwesto na, edita, umayan dito'y Luzon, Manong Naimi ni Carlos. Imbagak kang kuha na, natulungan mi iso na. Okay. Pinagsublimi ida, Manong Naimi, iti subdivision nga nagkapuan. Na hospital ti ina na Manong Naimi tapno maagasan nga nimbag, aging gana imbagan. Idagkalay sa kami Manong Naimi kini Carlos ni Andrea, ti maid of honor ko. Nagamamuda Manong Naimi, iti best friend ni Carlos, nga iso iti best man na. Tsaka mo nagkinaawatan na tama tirik nada. Kat isuda tinagasawa Manong Naimi. Best friend na, adamat napindas ang negosyo na. Nagkakaruba kami iti balay, Manong Naimi, dakkel nga balay. Inalanan ni mother na, iti balay da, kaniya Simon, nga asawa na nga best friend ni Carlos, inalak mo tin Manong. Nagdinagan na kanya, iti balay mi, kaniya Carlos. Kaya ni Manong John, Manong Naimi, nagtalinayad sa jay, at sa jay, iti pagtrabahuan da nga asawa. Talo Manong Naimi, nagbalik nga bunga, tinayat mi, Manong Naimi, kani Carlos, talumet, kada Simon, kani Andrea. Andrea, my best friend? Kupkupin siya na ka. Ha? Apay talo ka na, talumet kang ka. Apay nga, mani, keng ko, negosyante nga, negosyo di asawak, kastamat kang ka. Ngayon nalalaing kalata, nagasgasat ka, tabagbak nang kayo nga kami. Nagyaman tayo na po Diyos, gamot ta. Nakapagkinawatan damit lang. Ag best friend ta, ag best friend met dikit asawa ta. Manong Naimi da ito iti pagkasarita, kadagyaman na una iti anos mo nga nangurnos, ken iti panang-accept mo, iti friend request ko, ket naibagag ken ka nga adda iburay ko apakasaritaan, iti biyag mo. Biyag, pakasaritaan iti ag best friend. Kat sabay ko Manong Naimi iti nakaibate akman iti adal, liliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga dimngeg kenagbuya. More power to your program, Manong, and God bless. Tuyag yaman nga pagkayam mo, Kating.